yung tubig niya. Pang drain. Try na natin yung tubig niya. Hiwa-hiwain natin yan ng madaliit. Gawin natin siyang okoy. Puso ng saging. Din-drain natin siya. Ayan guys, dikdikin natin yan. Pinuhin natin. Pinuhin natin to. Dikdikin natin siya. Video kong ito ngayon ay gagawa tayo ng okoy naka puso ng saging. Yan yung mga ingredients. Yan guys. So ito guys yung mga ingredients natin. Sa puso ng saging, yan, pinuo na siya. Next, ito yung bawang tsaka laso na pinuo din siya. Then, magic sarap, asin, dalawang itlog, crispy fry, then paminta din, tapos ito flour, alpas flour. Yan guys mga ingredients natin. Guys, paghaluin lang natin to. Ito muna ilagay natin. Ito, ilagay na natin. Chop. Kalahati lang siya guys. Lagyan natin ng asin. Mix natin siya.
guys, pwede na. Maglagay na tayo ng dito. Konti-konti lang. Lagay na natin. Flat lang. Pwede mo bilog-bilogon. Bola-bola. Pero sa amin, flat. Pero pwede lang sa bilog-bilogin. Flat mo gano'n para maluto siya. Ulit-ulitin nyo lang yung process hanggang matapos. Naluto nyo lahat yung ginawa nyo ganyan. Ayan guys, pwede na nating ibaliktad. Kabila naman. Baliktad natin siya para maluto din yung kabila. Baliktaran. Pwede lang natin lagyan dito para hindi masayang yung space. Tagtag tayo. Siya. Pwede na guys. Pwede na natin. Golden brown siya. Maglagay tayo.
Ulitin lang natin yung process hanggang matapos natin. Ito ang first batch. Yan guys, yung first batch natin na naluto na. Ito siya. Ang dami pa tayong lulutuhin.